Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, reviewin natin itong Happiness Ramen ng Hanamaruken Ramen. Tapos yung sayo, Potbelly Pork Potbelly Ramen. Kasama ko pala si Enrique. Hi guys! Klase ko pala ito nung high school. Si Dog Enrique. Enrito. Bawal. Okay lang, edit ko na lang. Ito yung meron tayo ngayon. Yung in-order ko, syempre sa akin yung mas mahal. Ano tawag dito? Happiness Ramen. Tapos sa akin may tamago. Kasi ako naman yung nagbayad. Sige na, wala na akong sabi. Ikaw na nagbayad. So sa akin niya binigay yung cheaper. Ano tawag dyan? Belly. Potbelly Ramen. Simulan natin dun sa sabaw niya. Siyempre, happiness. Kailangan natin yan. Kumain ka na lang. Yung sa sabaw niya, hindi ko malasahan. Teka nga yung itsura muna. Yung itsura muna. Nakita yung itsura. Actually, 580 to. Actually, for 580. Medyo mahal siya. Pero buy one, take one naman eh. Okay lang yung sabaw niya. Alam mo ba na meron dito meron ditong sa mga pagkain na may kapangyarihan. Ano yun? Hindi mo alam. Hindi nga, legit di mo alam. Pre, ingat ka sa pagkain nito Baka may lumabas na 9 taste box dito. Ay, nag-inap. Akala ko parang sa ano eh. Akala ko pag kumain ka dito parang Street Fighter. Bakit? Hanamaruken. Na, eto matatanggal ko siya ng chopstick lang. Nang tinatakta ko lang. Diba? Makita ko na lang din, no? Yung karne ng Potbelly. Pero, ano yan, diba? For sure akong mataba yan. Siyempre. Bigyan mo sa akin yung belly eh. Wala! Ay, baka ba't mataba yan? Basta! Hindi ba di ba? Potbelly eh. So guys, ito yung gyoza. Magkano to? Libre, so walang pakialam kung magkano to. Hawakan mo na lang. Tapos videoan natin. Ito, yung gyoza nila. Sausaw natin sa toyo. Tingnan natin. Sarap. Ang sarap. Masarap naman kasi talaga. Ano ka pala na libre, masarap. Tapos hindi mo natitigman, masarap na. Libre. Tignan ko pala yung sarap. Ito mahabang. Hindi ko alam. Wow. Siyempre, di ba? Kung pork or ribs gago pa. Nakarating ka ba sa Japan sa sobrang sarap? Mga ganun level na. Kaso kayo nakabahan na talaga yung kainin din. Hindi ka alam. Hindi kasi, pag nakating ako ng Japan, sa sobrang sarap niya, mahirapan po umuwi. Kailangan ko pa makahanap ng sobrang sarap ng Pilipino para bumalik dito. Anak na. Kaya dahan-dahanin lang natin. Palamigin natin ng konti. Para hindi ako nakarating doon. Tsaka sino magbabayad nito? Pag ako nakarating ng Japan, maiiwanan to bigla. Maghuhugas ako ng pinggan dito. Maghuhugas ka ng pinggan dito. Doktor ka naman eh. Masyado rin siyang malambot. Maganda, siyempre. Parang kaya-kayang mahati ng chopsticks lang. Sige nga, girl mo ha? Wow. Mahati ka. Alam ko na kung bakit hindi ka nagko-compliment with each other. Bakit parang nagkaaway-away yung mga nasa? Bakit may bida? Kasi, nag-ano siya eh. Hanamaruken! Hanamaruken! Medyo pricey lang talaga. Bro, ha? Paano yung pricey?
Hindi, kung hindi siya buy one take one. Wala akong makita ang fries dito. So again, sa mga subscribers nitong si Kevin, bilib ako sa inyo. Nakapanood niyo yung mga video niya. Hindi ko sa yung sabon. Sa'yo na rin yung noodles. Gusto mo? Galing mo eh. Nakita niyo to guys. Buy one, get one ramen. Alam mo ba? Hindi lang nila papalitan. Kahit hindi nila palitan to. Kahit hindi nila alasin to after 15. Alam mo bakit? Meron na sila lalagay dito. Magigit sa ng tao na wala nang buy one, get one. Alam mo ano? Ayan. Ito. Gawin ako. Buy one, get one of ramen. Kasi hindi na siya. Hindi na siya. Alam mo, kung kumakain ka lagi dito, hindi magdadry yung lips. No. Alam mo bakit? Kasi laging yung chopstick ka sa bibig mo eh. Chopstick. Yeah. Lip balm chopstick. Alam ko na din kung bakit kaya nitong hatiin yung pork. Tsaka yung pork mo tsaka pork ko. Alam ko kung bakit nito kaya hatiin. Alam mo bakit? Hindi, pero sabihin mo na lang. Sabihin mo na, gets mo eh. Hindi ko talaga alam. Kasi, chopstick. Chopstick. Isipin mo ba naman sinong chinap ng chinap? Yung pangalan nito, kaya pala ganun. Diba? Chopstick. Oo, so, ibig sabihin, kapag merong pork, tapos hindi mo ma-chopstick, ano yun? Kumbaga, yung chopstick nila yung may mali doon, hindi yung pork. Diba? So guys, ang maganda pala talaga dito yung chopstick. Kasi mag-ingat ka. Alam mo ba sobrang hazardous na to? Bakit? Dangerous. Alam mo bakit? Isipin mo, paano mo siya ginagamit? Paano mo siya hawakan? Ganyan, di ba? Tama, pakita mo. Lapit mo. Paano mo hawakan? Alam mo ba, delikado? Nakita mo to, pag to, nalagay mo sa gitna, baka ma-chop yan. Mahusay pa naman yung chopstick nila. Ang talim-talim. Ingat ka. Akin na yan. Teka lang. Libre mo tapos nakailan lang ata ako. Panoorin pa natin yung video. Shit. Kaya sabihin yan. Ha? Di ba pag kutsara at tinito na bisita ka? Oh. Pag chopstick. Ano yung Chopstick? Pag nahulog isang chopstick, dapat hulog mo pa ulit yung isa. Alam mo bakit? At saka isa pa. Isa pa ulit. Alam mo bakit? Bakit? Kasi pag isa lang hinulog mo, hindi mo nakita may editor. Tatlong ganun yan, di ba? Ayan, tapos ka na, di ba? Tatlo yun. Pag tatlo may darating na lalaki. Pag yung isa lang hinulog mo, ibig sabihin lang, parte lang na lalaki yung darating. Nakita ka na. November pa naman. Oo na. Nang pasok mo, pasok dito. Kung natatakot ka ba? Hindi. Matatakot ka, di ba? So ngayon, bakit hindi pwedeng dalawa lang? Siyempre, yung kalahating katawan lang eh. O kaya parang 2/3 lang yung katawan niya darating dito. Kawawa naman siya. Buong buo siya. Papasok siya dito. 2/3 lang dahil sa'yo. Mali ginawa mo. Tayo yung kawawa. Ha? Tayo yung dinadalaw ng 2/3 lang. Kawawa din siya kasi. Kaya dapat tatatluhin mo. Sabay-sabay. Nakita mo, 3 beses ko nilaglag. Yes. Parang yung susunod na darating dyan. So, okay. Marami na kayo marutunan kay Kevin, kaya Oh, subscribe guys. lang kayo. Ay, tayo na guys, doktor ko nakikinig sa akin. Close mo na. Teka lang. Mahirapan ako inumin yung tubig. Lumalaban. Hanamaruken. O, diba? Lumalaban. Hanamaruken. Oo, balik eh. Ayun lang guys. So, maraming salamat sa panonood guys. Ulit yung TV1 nung high school, hanggang ngayon naman, high school lang. Hindi mo tayo kayo. Si Enrique guys, ayun lang. So guys, please, di ba kayo subscribe? So click the button dito o kaya dito. So, ayun lang guys. Ha? Nandun? Teka lang. Ito na. Nandito na. Ano? Nandito na, di ba?
Pwede. Sige, thank you. Sumuntok ka din. Sige na. Lapit mo!